Ka-live ako. I'm alive. May badil ako. Maula na kami. Kaya lasing mo na. Ano live? Oh, sa YouTube ini. Hi na. Hi guys. Hi. Hi. Ay, adi. Magayon pa oh, baklayon. Magayon. Ayaw daw, luway daw. Luway na mo! Luway na mo! Ito na!
Naglalakad kayo dyan ba? Oo. Diyan, tayo lang ako magawan. Ay, maulog ka na. Sige na. Oh my God! Ngayon! Huwag kang pag-alala. Ayan ang camera. Ah, sige ka na! Mama, lubog ako ha! Pwede ba? A basic! Oh, nagsuot na na! Ipukag ka talaga. Hala! Dili ka na nasulit ka doon!